Hello mga cute. Ngayong gabi eh. Ngayon ka, mayo kada kong buhat mga cute. Sige naman lang ko ani. Video kada uli. Ya mayo ka. Sa tanaw ka ninyo mga cute. Hindi mo pun mo belum like wah. Hinahabol yung tama sa paraang mali. Wah, kulba ang tahap. Yan na pag kumakit no. Magsamok-samok na po sa inyong mga kasing-kasing. Wahay. Dagat kinabuhi dari market no. Bisag perti na to kalaay. Perti ng is-4 is-3 is-2 is-1 Madara pag smile. Ano madaga niya. Berbudahe sa tabi ng dongki. Wa may po tayo nakaplagan. Ampas. Shout out sa lahat dyan mga kit. Don't forget to like and subscribe sa ating munting channel Road King TV. Sa ating TikTok is ridiculous. Nakalimutan ko. Wah! Mananda. Oh yeah. Ganda mga kit. Ito magpasandugay pa. Magandang hapon. Balik mo itong larawan na to, bati kayo. Isa pag usaw mong pakit-kit. Nita mo yan pa mong gwapo. Wah! Ano magand mo mga kit, no? Mangita, magand mo gwapo. Di ba mo namo nga mga pangit? Mahadlok mo malahian mong pangit. Wah! Itah-itah. Kita ning pigado kay larawan di kita ni oh yeah kita taligsik pagbagak tugnaw pag yun mga kid uy unsa ba. Do you know what's so fun? Hina. Datan nagbalik yung mag. Wah. Di na tamang langay mga kito kay murag bunok ng uwan. Okay raman ng uwan hinon kay uwan raman ni. Ang delikado mga kito basig mo auto. Wah, mananap. Ay, mabuang ko bayod. So hanggang dito lang mga kito. Ingat yan palagi. I'll hit you all. Wah, mananap.